Good morning. Good evening pala, hindi good morning. Good evening guys. So dito me sa Japan, Sapporo, Hokkaido in particular. So what are we going to do here? Kararating lang po namin from Manila. So now we will go to a certain place. Kakain kami kasi gutom na kami. 4 hours flight from Manila to Tokyo. Then Tokyo to Hokkaido, 2 hours. So gutom na ang lahat ng grupo. So we eat first. Bye for now. So para masarap to, mga noodles, right? And authentic ramen. Yeah. Ramen. So, authentic, hindi raw ramen ang sabi ng boss. Guys, ang lamig-lamig. Super. Yan. Guys, ito yung mga food choices. Siyempre mga ramen, diba? So, ito yung mga pinupuntahan here sa Japan. Ito meron sa atin dito sa Philippines. Pero siyempre iba dito. Authentic daw, sabi ni boss. Okay. So, ayan yung mga kasama ko there. Around 20 kami sa group. So, enjoy namin ang Japan stay for 4 days. So, here in Sapporo, Hokkaido, Japan. Yun daw, Sapporo is the capital of Hokkaido. Isa sa pinakamalamig na place here in Japan. Okay? Hello guys, day 2 sa Japan. Okay, nice flowers. Yellow, red, and purple. Yellow again and white. Set of flowers again, beautiful flowers. Oh, diba? Blue, yellow. I don't know if this is. They said this is cosmos. So I don't know. So, may pupuntahan kami medyo to adventure kinda. Love this thing. So, sasakay kami sa isang I don't know kung anong tawag dito, pero ang taas. So, look at this one. Yan. So, para siyang mountain, diba? Sasakay daw kami doon. Then after that, napagkuha kami ng picture. Love this. Okay guys, we're moving! Yay! Exciting to! Yan na! Hindi masyado nakakatakot. Hindi naman siya mabutas. Ganda ng view. Look. Okay. See, yan yung mga nauna sa mga kasama namin. So, pagdating daw dun sa taas, wala lang, magpipicture lang, as usual. Then baba na kami after. Okay? Bye! See? Look. O, diba? Cool na cool lang. Taas. Pero hindi nakakatakot umakyat since mabagal lang siya. Idea rin daw sa mga month ng Jan, Feb. Sobrang snow sa place na. So ngayon, since April, malamig pa rin siya. Pero wala na snow, of course. Hello guys! Here me po sa Chocolate Factory. So, yay! Kakain tayo ng chocolates. Nice! Ito yung sa
chocolate factory. So, I don't know kung i-allow kami kuha ng video sa loob. Pero dito sa labas, of course, we can. So, that's it. O, diba? Nice. Makakakita na tayo. Pero here parang, I don't know if this is very cool. Pero wala. Tapos, guys, super ganda. Ayan, parang may lights, may walls. Can you see? Look. Okay, nasa second floor kami and we need to go up. Hey! Here na! Inalaw kami. Ito na po ang gawaan ng chocolates. Nice! Diba? Ang bango-bango dito sa place na as in parang kahit wala ba yung chocolates parang ka na kumain ng chocolates ang bango. Super. Siguro pag may mga kids ka, dito mo dinala, sobrang sila mag-i-enjoy, promise. Look at this. Okay, see? So mas, yan, we are doing chocolates na. Grabe, ang sarap. Ang bango talaga. So yung mga machine, ganda talaga. Dito sa Japan. Ang sarap-sarap kumain. Kitang-kita mo talaga na super quality ang paggawa. 白い恋人は私スリッティのこだわりと Kita niyo yan? Chocolates! Oh, sarap po. Later. A few moments later. So, mga biyento sila na pinapakain at sila ay galit kasi bilang ako. So, ayan. Pinibigyan ko sila ng food. Ako lang kinakain nila. Lapit ka dun. Ay, wala. Hey! Hey! Nakakapit mo ba? Yan, yan. Okay pa daw siya. Lapit ka dun.
Ayaw naman kita. 1 hour later. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,